Yan. Corruption. Pinakamaintindi corruption sa mababa. Wala na kayong problema dito sa taas, sa executive department, yung mga kabinete. Meron lang akong kunting sundan lang ninyo ako para malaman ninyo na talagang yung corruption, hintuin ko yan. Ngayon kung sabihin mo, makontrol ko ba ang corruption sa lahat? Ito sasabihin ko sa iyo. Ang Pilipinas is corrupt to the core. Ibang-ibang mesa yan dyan sa City Hall o kaya sa National. Pagka dumaan yung papel dyan, pera yan. Ilang mesa yan. Business permit. Ilang araw, minsan 3 buwan. Maynila, 2-3 months. Hindi ko maintindihan. Pabalik ng balik ang tao, balik ng balik. Kasi kung hindi ka talaga maglabas ng pera, hindi lalabas yung papel. Yan ang totoo. Hindi ko na kontrolado. Because ako, I have a direct control sa mga cabinet members. Kasi I'm supposed to lead. But I cannot be the defense secretary all the time, the DNR secretary. I function through cabinet members. Wala akong problema. Wala na kayong problema dito sa itaas. Walang corruption. Ako mismo, walang papeles na dumadaan sa akin. Yung kontrata ng train, MRT, LRT, reclamation, hindi yan dumadaan sa akin. Mag-umpisa yan at magtapos sa cabinet member. Kaya pag nagkamali, diretso na. Ni piso, wala kayong masingil sa akin. I do not allow transactions, documents na nandyan sa mesa ko. Ayaw ko. Kaya ako bira ng bira. Kasi, wala man ako. Ano man, walang dumadaan. Pagtanong kayo, baski sino. Pero ako stricto sa corruption. But itong cabinet member, executive department, yung ako, Congress, Supreme Court, yung opisina ko, kaya ko yan. Pero yung sa baba, itong elected officials, wala akong control, supervision lang po ako na they do things the right way. Dito nagkakaroon ng corruption na grabe. Akala ninyo, binibigay, pinapaligaya kayo lahat. Tangina, pera ninyo yan. Remember, they do not function. Naggastos nila. Wala akong nakita na politiko na gumastos ng sariling pera para ibigay sa tao. Inyo yan, galing sa bulsa ninyo yan. Pag ikaw'y namili ng pagkain sa palengke at ikaw'y magbili ng mga school supplies, yang pera na yan po, may buwis yan. At yan ay pupunta sa gobyerno. Baski na sabihin mo, hindi kami nang babayad ng buwis kasi informal settlers lang kami, squatter, wala kaming binabayad. Well, yan ang akala mo. Pero pag sumakay ka, ang gasolina may patong na buwis yan. Kaya yung sweldo mo, mataas rin kasi binabayaran mo ang buwis. Wala kayong utang na loob sa mga politiko. Lahat yan, pati sweldo nila, pera ninyo. Kaya huwag kayong magsabi na ito si Mayor, galante, anak ng witing, hindi din alam kung saan yan bumabawi. Yung mga transaksyon ng 50,000, maging 90,000 yan. Yung mga transaksyon na 90,000, maging 150,000 yan. Hindi lang ninyo alam.
Maniwala kayo, I have been mayor for 23 years sa Davao City.